172 puno sa Pangasinan Capital Complex sinimulan ng putulin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Inumpisa na ang pagputol ng aabot sa 172 puno dito sa paligid ng provincial capital ng Pangasinan bilang parte ng redevelopment sa paligid. Aprobado mismo ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang naturang hakbang kung saan tinukoy ng ahensya na humigit kumulang 80% ng mga puputulin ay invasive at exotic species na hindi nakakatulong sa lokal na ecosystem. Kabilang dito ang 62 mahogany, 64 na acacia manjum, 26 na G. melena at 2 acacia auri. Ayon sa DENR, maaaring makaapekto rin ang mga ito sa kalidad ng lupa at maging hadlang sa paglago ng mga native forest sa bansa. Samantala, sinabi ni Pangasinan Native Trees Enthusiast President at Founder Celso Salazar na humigit kumulang 35 sa mga puputuling puno ay mga native species na kanilang hiniling naman na mailipat. Dagliang kaming gumawa ng isang appeal letter kay Governor. Kumbaga, nare-revive namin yung aming kahilingan sa kanya nung nakaraang taon na pagpuputol na hindi naman talaga maiiwasan. Pero kami po ay hindi pabor doon sa total cutting. Hanggat maaari, i-save natin yung mga native trees, especially yung Nara at saka Agoho. Alam niyo po, mga kababayan, yung po sa puputulin na 192 na ongoing, 35 pieces po doon na puno ay native. Nara at Agoho. At ang natitira po ay mga exotics na kumpara sa native trees ay hindi nakakapagbigay ng stability sa ating kalikasan. Batay sa patakaran, bawat planted tree na pinutol ay papalitan ng 50 bagong puno, samantalang 100 naman para sa bawat naturally growing tree. Tinatayang aabot sa 9,600 na puno ang pagkakaloob ng ahensya bilang kapalit na mga pinutol. Bagaman may ilang nangamba sa posibleng epekto nito sa pagbaha, tiniyak naman ng mga otoridad na kasama sa proyekto ang pagtatayo ng drainage system upang mapanatili ang maayos na daloy ng tubig. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.